Yun, nandito kami ngayon sa Armenia. Special episode to ng Leak, episode 4. Kasama natin si Edward, aka Def Potato. Sobrang special itong episode na to. Lumipad pa kami papuntang Armenia para gawin to para sa inyo. Tayo na. Explore natin yung streets ng Armenia. Sige. Tara, samahan nyo kami. Talagang Episode 4. yan, magandang umaga po. Ay, Armenia. hapon na pala. So, Nasaan ngayon, tayo? anong episode to? 4. Welcome to episode 4, special edition. Armenia. Baby. Pop, maatrasan ka. Sige, simulan natin sa introduction. Def Potato. Instagram handle mo. Handle ko yun Instagram handle. Marami akong Instagram account kasi dahil sa hindi sa gusto ko siya, dahil sa lang kasi gusto ko lang ma-organize lang kasi yung feed ko per account. So kaya meron akong portraits, meron akong food, meron akong yung personal ko lang na halo-halo. Ano masabi mo muna sa setting natin sa lugar? Kasi tangina ako, Siyempre, naiingit first ako time. Gusto ko mag-shoot na kanina pa eh. O kaya nga sobrang sinuwerte ako at dito yung episode 4 natin. So, kailangan natin galingan. Mahilig ka ba sa mga architectural subjects? Sa Yun yung street, yun bang mostly, pag nakakita ka ng architectural, mas yun yung priority mo, kumbaga, sa street? Hindi naman sa priority. Siguro masyado lang siya kasi maganda sa mata. So ngayon nandito tayo sa hindi namin alam ni Daniel. Nag-iikot Sana hindi lang. kami maligaw. Pero ang sick nung lugar na to. Kasi, Medyo may pagka-Pinas vibe siya eh, no? Hindi, tsaka yung ang old school nung lugar. Gusto mo Teka ba lang, lumipat? naliligaw na Feeling ko tayo. walang tao dito eh. Balik na tayo. Oo, walang tao dito eh. Dito Medyo tayo mabilis lang din yung bakasyon natin dito eh, no? 2 days lang. 2 days lang. Sarap nga mag-extend eh. Tsaka okay yung panahon nga pala. Kumpara dyan sa bahay natin dyan sa Dubai. Sobrang Oo, presko ng in-expect namin humid. Hindi pa yata tayo pinapawisan dito sa labas eh, no? Hindi pa, yan. Hindi pa nga ako nagpapalit. Sa Dubai, makikita Dubai mo, lang meron yung na tong pawis. map. May map na to. So ngayon, nandito tayo sa hindi namin alam kung anong street to. Tawid ba tayo? So, tawid tayo. Tignan natin kung anong meron dun sa kabilang side. Drinking fountain, no? Oo nga eh. So, tignan natin kung anong meron dun sa kabilang side. Ayan, no? Mga sneaky tactics. Oo, mga ganun. Natutunan ko yan kay Sir, anong pangalan nun? Yung nasa last episode natin. Oo, yung last episode Si natin. Mono Suitcase, si Oo. Ron Patricio. Si Ron, yun, kay Ron Patricio. Sobrang idol ko yung style niya kasi sobrang ang galing nung diskarte niya eh. Parang, alam mo yun, yung parang ninja talaga, ninja moves eh. So, tatry natin gawin niya dito kung mag-i-effect. Dinaanan mo na. Akala ko kukunan mo eh. Hindi interesting yung mukha ni Mami. Alam mo ba yung parang ambience ng Japan, ng mga gantong bahay? Oo. Yung ganito. So, ito yung masasarap kunan eh. Pero hindi ko lang alam kung paano ko siya Medyo parang i-frame. naging Japanese vibes nga dito sa lugar Oo na nga to. eh. So, alam mo yun, tatry natin siya i-frame. Okay. Teka, ano palang gamit mong gear nga pala? Gamit ko ngayon Fujifilm X-E4 26 megapixel camera. So APS-C.
nilagyan ko lang ng cover yung pangalan kasi gusto ko yung minimalist look. So gusto ko siyang hindi nakikita. So undistinguishable yung brand ng camera. Tapos yung lensing gamit natin is the XF Zoom 18-55 f2.8-4. So hindi siya constant na f2.8. So pag nag-zoom ka from f2.8 magiging 3.6, 4 and above and so on. Pero ito nga, sabi nga nila, ito yung pinakamaganda na kit lens sa lahat ng mga brand. Kasi yung ibang brand, pag naglalabas ng kit lens, f3.5, like Sony, Okay. yung mga Sony, Nikon, ganun. Pagka nagbebenta sila ng camera, yung kit lens na sinasama nila, sobrang parang napaka nung lente na sobrang parang itatapon mo na lang na kasi nga sobrang yung quality pangit tas walang yung autofocus sobrang sablay. So kaya ito yung binili ko kasi gusto ko maging flexible. Ayoko din kasi ng papalit-palit. Kaya mas prefer ko ang zoom since street photography kasi hindi mo naman kailangan ng bokeh masyado eh. Kailangan kasi lahat nakafocus eh. So I mean, magpa-prime ako kung siguro nagsushoot ako ng portrait like yung mga tao. Pero sa akin lang, opinion ko lang, sa street photography para sa akin, F4 pataas. Bira lang siguro, kung kailangan mo ng bokeh, di gawin mo, F2.8, babaan mo yung aperture mo. Pero I mean, gusto mo ng sharp lahat, di F4 pataas. Yan ang ano mo, no? First Fuji camera. Oo. So, o nga pala. So, yung story nga pala kung bakit ako nag-Fuji. So, ngayon ginagamit namin yung Sony A7 IV ko, full frame. So, medyo, ayun nga, bakit ako bumili ng Fuji? Dahil sa Fuji Film Simulation. Aside dun sa pwede mong i-replicate yung talagang film look, pwede mo pang manipulahin yung recipe. So, pwede kang gumawa ng sarili mong recipe wherein, alam mo yun, hindi mo na kailangan mag-edit or hindi mo na kailangan hintayin makauwi ka sa bahay para mag-post, para i-edit yung mga pictures. So, ito, kasi straight out of the camera, yung JPEG niya, sobrang ang ganda. Kaya ginawan mo siya ng parang separate Instagram account. Kaya yun. Yung pa, kaya meron akong devpotato.xe4. Doon ko lang pinopost lahat ng Fujifilm ko. Kasi Straight out of camera lahat yun. Ayoko lang kasing mahaluan yung main account ko, which is kasi yung Sony ko yung gamit ko doon. Tsaka may preset akong ginagamit, which is yung gusto ko na look, which is yung cinematic. Since sinabi mo nga na cinematic yung style na gusto mo, meaning ba nun yung film simulation na ginagamit mo rin kadalasan dyan sa XE4 is Medyo. cinematic ano rin? Kasi gusto ko talaga yung cinematic feel na ayoko ng sobrang sharp, gusto ko yung soft light. Bali na-inspired ako dun sa isang photographer na fina-follow ko, si Evan Ramf. Sobrang galing sa street photography ng tao na yun. Tsaka gusto ko yung kulayan niya sa photo. Tsaka siya din yung nag-inspire sa akin na mag-print ng mga pictures ko. Bukod sa kanya, may iba ka pa bang mga Of course. tinitingala, mga inspiration? Yes. So, andyan na yung number 1, si Short Stash. Pangalan mo sa Dota yun, di ba? Oh, Short Stash. Pasensya na, medyo ninanakaw ko yung pangalan mo. Pati sa mga password ko sa email ko, lahat may stash. Sobrang idol. Clue na yan Sobrang idol ko yung Oh, tao mga na yan. hackers, may clue na kayo Oh, may clue na kayo, may stash lagi yung password ko. Tapos, siyempre, number 1, nandyan si Peter McKinnon, sila Mati Hapoya, mga Canadian na mga creator, si Daniel Schiffer, siyempre. Pero sila kasi, hindi lang sila photography, like purely, mga cinematographer sila. By the way, nabanggit niya si Daniel Schiffer. Yung dun sa episode 1, nabanggit ko yun. Ito, si Edward yung nagpangalan sa akin ng Daniel Pieper. ng Daniel.Pieper. Oh. Ayun, siningit ko lang. Okay. Balik tayo sa, ito, ayos, matao na ulit. Yung napunta natin kanina, hindi matao no? Oo nga eh. So ngayon, maghahanap Tara, tayo hanap tayo ng mga magandang action lighting. shots. Tara. Sige. Punta kaya tayo dito? Tara. Sa taas. Sige. Ano nga pala? Favorite shot. Favorite shot? Favorite shot mo. Oh, yung matanda. Yun Na din kinuna namin sa Old Souk. Bali, Sa bagay, mas maganda yung shot mo dun Bali kasi,
nakakatawa yun kasi naka 35 lang ako. So, kailangan kong lumapit. Nakita niya ako, tinuro niya ako. Nagalit sa akin, sabi niya, ayaw niya magpakuha, pero kuha pa rin ako ng kuha. Abang nagsisorry, nakunan ko naman siya. Pati yung expression niya, sobrang aangas. Kukulit na mga kotse dito, no? Oo eh. Ano sabi mo sa mga kotse dito? Mga old school. Vintage, sobrang nakakatanda. Natatandaan ko pa yung mga Classic dating... na classic yung mga ano, yung no? film nila Jackie Chan, ito yun eh. Ito yata yung ginagamit nila eh. Sobrang ang angas. Sa saglit na paglalakad natin dito sa Armenia, paano mo siya ikukumpara sa Dubai? O kumpara sa Dubai, mahirap kasi kukumpara eh. Kasi sobrang iba kasi yung environment ng Dubai sa Armenia eh. Sobrang iba kasi parang yung mga tao, alam mo yun, parang ang hirap nilang kunan kasi may may restrictions kasi dahil nga Muslim country, medyo mag-aalangan ka. Unlike pag mga gantong bansa, parang sabihin na natin, Catholic ba dito? hindi ako sure pero I mean, parang yung percentage ng hindi sila magagalit pag kinunan mo sila. Mataas yung chances na parang wala silang pakialam. Pero hindi pa rin tayo sure kasi first time natin dito. So, malalaman natin pag may biglang nagalit sa atin pag nakunan sila. Pansin ko nga dito, gaganda ng features ng mukha ng tao. Sarap. Parang, Oo. parang pang street yung itsura nila eh. Oo, tama. So, ayun. May dala akong plastic, may laman tubig. Biglang bumili nauhaw eh. Oo. Kailangan eh. Kailangan natin maging... Pero sabi nga pala trivia, sabi nung dun sa hotel namin, malinis daw tubig dito. Pwede daw inumin straight sa gripo. Ewan ko kung tama ba yun, pero iniintindi namin eh. Tsaka medyo kalat din yung drinking fountain dito eh, no? Pwede kasing ganun ang case kasi like, nung nag-Switzerland kami, lahat kasi ng tubig na nadidistribute dun sa pinaka-city, galing sa spring, parang galing dun sa bundok. So kaya okay siya inumin kasi nga marami siyang health benefits. So hindi natin alam kung ganun din yung case dito. Dito medyo maganda na yung area na napasukan natin, di kagaya kanina. Kaya nga eh. Walang tao. Sa camera settings, anong preferred camera settings mo? Kung sa Sony ko, always manual. Pero pag sa Fuji, since kasi sobrang limited yung mga dial, naka-aperture priority lang talaga ako. Yun lagi sinasabi nilang okay na settings kapag dating sa street eh, no? Oo, kasi Aperture priority. Kaysa kunyari may nakita kang magandang moment tapos naka-manual ka, Kasi pag na-miss mo yun, wala na eh, no? hindi na siya mababalik. Hindi mo Oo. naman pwedeng sabihin dun sa subject, balik ka ulit. Punang Oo. kita. So, pero may mga kanya-kanyang disadvantages at saka advantages. Pero I mean, kung magaling ka sa manual, hindi mo mamimiss yun. Anong genre ba pinaka gusto mo pagdating sa photography? Kung kunwari labas, kahit labas sa street, anong pinaka preferred mo? Travel. Kasi napansin ko yung ang dami mong mga magagandang portrait sa ano mo eh, sa Instagram mo eh. Isa lang yun, pero mostly pinaka-gusto ko talaga travel. Travel photography talaga. Kasi andun yung pinaka-sobrang mga... Parang mapapawaw ka na sobrang... Lalo na pag maganda yung location, maganda yung view. Yung wow factor na pag nakita mo yung picture, parang putang ganda ng lugar na yun. Kala mo, photoshop lang. So, yun yung number one na gusto ko. So, pangalawa na ngayon yung street photography. Nagka-interest ako sa street photography kasi dahil nga dun sa storytelling. Sobrang interesting yung story. Pagka kunyari yung mga random lang kinukunan mo, yung mga taong nakaupo dyan, nag-yosi or nagsi-cellphone.
laging may story. Though hindi ako ganun, hindi ako marunong paano ko sasabihin or paano ko ikukwento yung story ng tao pag kinunan ko. Parang nasa gut feeling ko lang na parang, uy, ang ganda nito ah. Parang alam mo yun, meron siyang story. Para lang sa akin, even though hindi ko siya mapapaliwanag, pero para sa akin may story siya. Siguro, nasasabi ko yun dahil sa facial expression, dun sa mood nung settings, tapos yung ambience, dun ko siya nasasabi na parang may story to tell. Meron kang pwedeng ikwento dun sa picture na yun. So, yun lang, yun yung opinion ko, yun yung sa akin, yung parang pinaka-explanation ko pag kumukuha ako ng subject ng mga random candid. Yun na yung parang pinaka-explanation ko na story niya. Maganda lang tignan, yung expression, baka may problema siya, or may iniisip. Paano ka pala nag-start sa... Paano ka nahilig sa pagkukuha ng mga litrato? Ay, kay ano yan, dahil kay paring Jonas, yung tattoo artist namin na kaibigan na nasa Vancouver, Canada na ngayon, East Manila Inc. Siya yung unang nag-introduce sa akin. Actually, hindi na ma-introduce, parang pinahawak lang niya sa akin yung camera. Tapos, Tara, dyan tayo, sa ilalim tayo. pinahawak niya lang sa akin camera, sabi ko, ano to, paano to, ang daming button. Sabi ko, hindi ko alam gagawin ko dito. Sabi niya, kuha ka lang, nakasetup na yan. Tapos alam mo yung unang kuha mo na parang yung feeling na parang, uy, ang ganda, iba yung kuha ah. Na parang pang magazine. So doon ako nagka-interest. Hindi siya... Pang magazine. nothing interesting Pero na parang sobrang psychedelic na Oo. dahil, uy, na-inlove ako, dahil ganito yung naramdaman ko pag hawak ko ng camera. Ano lang, parang nung kumuha ako ng pictures, nakita ko na parang sabi ko, habang ginagamit ko yung camera, sabi ko, ang ganda ng mga kuha, parang gusto ko nito. So yun, doon na nagsimula. Since nabanggit mo yung mukhang magazine, Oo. meron akong isang favorite shot mo na pang magazine Sino? Ano ba Yung yan? Peliti. Ang lupit Pelé. nung mga kuha mo dun Si Peletti. Oo. Pwede mo ba kami kwentuhan tungkol dun? Papakita tayo ng konting snapshots dito. Funny story, nakilala ko yung may-ari ng Peletti sa Soul DXB. This year yun. Ay, tama ba? Last year na Soul DXB. Ganda niya, no? Yung pa pala, isa kong napansin dito sa Armenia, ang lalaki ng aso. Tanang ganda kunan nung naka-orange na mama. Hintayin natin siya. Abangan mo. Abangis tayo, abangis. Oo. Di rin namin alam kung nasan kami. Ang laki, oh. So, hintayin natin siya lumabas. Kasi interesting to si Manong. Nagtago na yata. Ayun na, palabas na. Ang lakas ng ganun sa street photography, no? Yung pag nakakita ka ng karakter, parang tangina na yung urge na kunan mo siya. Oo nga eh. Yun yun, naka-orange. Success. Ganda. Success, Oo. patingin. Yun! So, ikakrap ko lang siya. So, Tangina, ganda. Paingit ako doon, guys. Tara, lakad pa tayo dito. dito. Tara, let's go guys. So, medyo pinaglalaway ko si Daniel sa Oo. mga subjects ko ngayon kasi cameraman siya eh. Wala siyang magagawa. Pumipitik-pitik din naman ako. Dami rin alak dito sa Armenia. Para kaming serial killer nito. Sinusundan niya yung naka-orange. Nahabol mo pa? Nahabol pa? Oo, papasok ng pinto. Lakas ng dating ng suot niya, no? Mm. Yun, oh. Hindi ko siya nahabol eh. Dapat medyo dito part na to maganda eh. Pero okay yun. Maganda pa rin yung kanina. Oo. Gagawa natin ng paraan yan. Oo. I-firefly natin yan. Ano pala tingin mo doon sa AI? Okay naman, parang siguro, hindi naman, gaya nga nasabi ng iba, siguro marami nang nagsabi nito at marami nang nakapanood. Hindi naman natin kailangan ma-threaten sa AI kasi actually,
nakakatulong Tool pa siya, nga eh, siya. no? Oo, nakakatulong siya so far sa ngayon. Hmm. Sa ngayon, hindi natin alam kung ano pa yung mga pwede niyang maging improvement sa mga dadating na mga panahon. So, pwedeng maging threat, pwede tayong palitan. Pwedeng gawin na nila yung trabaho natin. Pero Which yun is din hindi yung naman isang siya malayong mangyari. interesting na nabasa namin ni Ading na parang mapapalitan ka lang kapag hindi ka sumabay. Oo, ganun Pero talaga. pag ginamit mo siya as tool, hindi ka niya mapapalitan kasi tao pa din naman yung nagpapaano sa kanya, nagpa-prompt sa kanya o ano. Oo, pero I mean like the way na ginagamit natin siya, so natututo siya kung paano tayo mag-isip, paano yung creativity natin. In the future, parang Oo. feeling mo may possibility na gano'n. Oo. Anong ano pala, post-processing mo? Ha? Post-processing. Like, Paano ka mag-edit? mag-edit? Kasi film simulation ka nga pala, no? Pero hindi, I mean, yung post-processing ko, yung normal. Ina-edit mo ba siya after ng film simulation? Minsan? Sa film simulation ko, pag maganda kuha, maganda exposure, like gusto ko yung shadow tsaka contrast, di ko na siya ina-edit. Gina. G na siya. Pero pag gusto ko lang Minsan ng may konting konting tweak, adjustment. tweak mo lang yung Okay. contrast, medyo Gets. gawin mo lang siyang soft masyado kasi minsan sobrang sharp ng picture. Tas or lalagyan mo siya ng konting noise. Doon lang ako, yun lang yung pinaka post-processing na ginagawa ko dun sa Fuji na mga shots ko. Pero dun sa Sony ko medyo matrabaho medyo komplikado yung process ko dun eh. Kasi medyo maano ako sa kulay. Pagdating sa kulay, medyo masakit, nasasaktan yung mata ko pagka hindi even yung kulay, hindi nakukuha yung kulay na gusto ko. Kaya medyo matagal, kahit sabi natin isang picture, minsan inaabot ako ng 30 minutes. 30 minutes, 45 minutes, ganun. Pag sobrang gustong-gusto ko yung kuha. So, ganun, pinaglalaanan ko talaga ng oras. Binabalak mo rin ba minsan mag-switch ng film? Gusto ko din matry yung film, kaso sobrang, alam mo yun, nahahassle ako dun sa pagpiprint. Tsaka, bibili ka lagi ng film tas sobrang. Magastos. Pero maganda din naman siya kasi kumaga, hindi kagaya ng mga digital. Shoot ka lang ng shoot, hindi mo na iniisip. Parang bahala na, makakuha ka lang ng magandang framing. Pero sa film kasi, kumbaga, iti-take mo yung oras. Parang titake mo yung time mo para, alam mo, makakuha ng magandang film kasi limited lang yung shots na pwede mong gawin sa film. Yun yung nakikita ko, like based kay Peter McKinnon, ganun. Na, Si Peter McKinnon yun, ma-film eh, no? dami nga bumabalik ngayon sa film eh. Kasi Oo. nga, parang Tapos bumabalik parang ulit. pumutok din yung film simulation ngayon, no? Kaya ayun, napa-Fuji din ako yun kasi yung sobrang hype ngayon ng Fuji. Kaya ayun, Ano masabi mo dun sa na-hype na Fuji na X100S? X100V. X100V, sorry. X100V. Naloko ko doon kasi sobrang mahal. Kasi sobrang ganda nga, kasi sobrang compact, tapos fix yung lens. Kaso wala akong mahanap kasi out of stock eh. So nag-X-E4 ako, tsaka Tsaka overpriced siya ngayon, no? tsaka ayoko Ano din. opinion mo dun? Sa pagiging overpriced niya? Wala akong masabi dun sa pagka-hype niya, tas ino-overprice nila. Sa akin lang, basta makuha ko yung camera na gusto ko. Pero parang, Okay na ako. ewan ko kung first time ba nangyari yun sa mundo ng mga camera, yung parang nangyayari sa mga damit, like Supreme, Oo, nag-hype. na parang First time actually. nag-hike yung price niya kapag na-hype. Oo, siguro sa First time ba yun sa nangyari? history, siguro Fuji pa lang ata yung nakagawa nun na sobra. Sobrang pumutok sila, nag-out of stock yung mga pinaka 2 years old nilang camera na hinahanap pa rin hanggang ngayon. Kaya ito, sobrang wala ka nang masyadong makikita nito eh. Hopefully, pag naglabas sila ng XE5, bibili pa rin ako eh. Sana may IBIS na, tsaka medyo okay na yung dials. Pero sana ma-maintain nila yung compact design. Para, alam mo yun, lagyan nila ng maraming features. Pero without compromising the Mga masarap maupo dito. The size. Ang dami umiinom dito sa sa drinking fountain. Talaga. Masarap mag-abangis dito. Kaya nga eh, upo muna Try natin tayo. mag-abang. Pag nag-street ka ba? Kasi ako, bago ako mag-start kunwari ng photo walk, ang tagal bago ako makuha yung momentum eh. Ganon ka rin ba? Yung parang, yung mga una mong shots, na talagang diretso delete. Hanggang sa makuha mo yung momentum na puta, tuloy-tuloy na, ganun. Nangyayari yung ganun. Pero may times naman na pag nasimula mo ng maganda,
Nagtutuloy-tuloy din siya. Hindi ko alam kung May mga bakit. good run din talaga, no? Oo. Sa Pinas ba no, nagpo-photowalk ka na rin? Ay, hindi. Takot ako eh. Kasi ang dami kasing muldapper Ay, sa oo. atin eh. Tayo yung problema sa atin, no? Sarap sana mag-street sa Pinas. Nakasama ako one time sa isang grupo, pero wala pa akong camera. Ang Oo. ginagawa nila, lahat sila may dalang cutter. So pagka kunyari, may magtangang mang-hold up sa kanila, lalabas nila yung cutter. Tsaka mas mabilis makahiwa yun. Dugo Oo. agad yun. Mas masakit sumugat yun, no? Oo, tsaka ano yun, mainit. Pag humiwa yun, mainit. Deserve naman yun ng mga magnanakaw para sa akin. Ewan ko, galit talaga ako sa mga magnanakaw eh. Kanya-kanya tayong opinion. Minsan Oo. kasi ako masyado akong nagiging open-minded na parang nagagawa nila yung mga ganung bagay kasi wala na silang choice eh. Kaso kasi minsan sinasabi nga nila, Pero kasi kawawa naman yung mga naghirap para, di ba, para mabili yung bagay na yun. Kagaya kunwari, camera. ganun ano, talaga. O cellphone man. Masasabi mo talagang malas pero I mean, hindi mo rin masisisi siguro yung pangangailangan ng taong nagnakaw nun or nang hold up sa'yo na baka mamaya nasa ospital, meron siyang kamag-anak na nasa ospital. Masakit man kasi ano yun eh, hard-earned money yun eh. Kaso wala eh, ganun talaga. Ay, no? Kumbaga, Jack, mag-iingat ang ka ganda na lang. niyan. Oo. Ganda niyan. Kunan mo yan. Ako din. Kunan mo yun? You know, dami magagandang subjects Oo, dito. tangina. Sobrang busog na busog ka dito pag nag-street ka dito sa Armenia. Oo nga eh. Ito yung masarap mag-shoot yung gantong oras kasi maganda yung lighting ng ganito eh, yung lighting condition. Mapaglalaruan mo lalo na pag sumisilip yung araw sa kung saan-saan like sa mga puno, sa mga building. Ang ganda, ang sarap makatsyempo ng magandang framing. Yun nga lang, kailangan mo talagang maging or kailangan mo habaan yung pasensya mo para, alam mo yun, para lang dun sa shot na gusto mong makuha. Maghihintay ka talaga minsan, ganun. Minsan wala, pero minsan naman worth it yung paghihintay. Mm. Tiyagaan lang, tiyagaan. So, ayun. May mga parting words ka ba? Yung sasabi ko lang, kayo mapo-first date ka agad, shoot lang ng shoot. Mas okay na yung meron kayong ginagawa, meron kayong napoproduce kaysa sa wala kayong ginagawa. Tsaka yung follow nyo yung leak. Pinag-usapan namin to ni Adrian. Kasi napansin namin, hindi namin to pinlano eh. Pero nangyayari lang siya dun sa mga first episodes na laging merong last shot after ng photo walk. Oo. So, tara. Huntingin na natin yung last shot mo. Sige. Doon tayo sa may araw. Ayos? Ha? Ayos? Okay. Yeah. Shoutout sa leak. Saan ka nila pwedeng sundan? Def Potato, yung main account ko. Sige, i-mention mo lahat ng account mo. Tapos meron pa akong defpotato.portrait. Tapos defpotato.xe4, defpotato.fnb. Ayun, follow nyo na lang. Lahat yun, follow nyo. Yeah! Oh, yeah! Sarap!